Good news naman po tayo, Christmas lighting with a purpose. Tampok po sa isang mall sa Dagupan. Para sa good news, ikwento mo, Idol Ruru Hugotero. Puno ng saya, liwanag at kabutihan ang naging pagbubukas ng Christmas season sa SM Center Dagupan noong Webes sa temang Red Ribbons. Sa ginanap na Christmas tree lighting ceremony, sabay-sabay na nagdingning ang mga pulang ribbon at gintong ilaw bilang simbolo ng pag-ibig at pagkakaisa ng komunidad. Ngunit higit pa sa makukulay na dekorasyon, tampok ngayong taon ang Bestest of Joy, isang programang may layuning maghatid ng kasiyahan at kabutihan sa mga batang nangangailangan. Sa halagang 330 pesos, maaring makabili ang mga mamimili ng isa sa 4 na staff toys, sina Rumi, Nana, Tala at Hani na bumubuo sa Bestest of Joy Squad. Sa bawat laruan na mabibili, isang bata rin ang makakatanggap ng kaparehong staff toy sa ilalim ng kampanyang Buy One, Donate One ng hashtag SM Bestest of Joy 2025. Tatagal ang nasabing proyekto mula October 25 hanggang Disyembre 25, 2025 na layuning maipadama sa mga bata ang tunay na diwa ng Pasko. Ayon kay SM Center Dagupan Mall Manager Aileen De Los Santos, ang tamang Red Ribbons ay sumisimbolo sa mga ugnayang nagbibigkis sa komunidad tuwing Pasko. Po, ang theme po ng ating ngayong decors would be Red Ribbons po. So, it's a symbol po kasi na nagbabind po yung ating families, communities, and at the same time po, SM as part of our advocacies po is to spread po yung kindness, love, and the spirit of Christmas po dito sa City of Dagupan. Hinikayat din niya ang lahat na suportahan ang advokasya ng mall na maipadama sa bawat isa ang pagmamahalan at pagkakaisa ngayong Kapaskuhan. And beneficiaries po ang ating pong mga malls for the Besties of Joy po. For every pair po na bibilin po natin, one would be from the customer, and then the other one po would be donated naman po sa chosen beneficiary po. Usually po that would be schools or orphanages po na chosen po ng mga specific malls po natin dito sa Pangasinan. Inimbitahan po namin ang lahat ng mga Dagupeños and customers po natin from nearby municipalities po to come and visit SM Center Dagupan to enjoy our 2025 Christmas centerpiece po and enjoy the food, and then to shop po. We have very good offers po sa ating mga customers for the holiday season. So we're expecting you here and celebrate Christmas and New Year with us. Kasabay ng tree lighting countdown, tampok din ang programa ang mga live performances, carol singing at photo ops na nagbigay sigla sa mga Dagupeño, hudyat na opisyal na pagsisimula ng Kapaskuhan sa lungsod. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.